Video. Hintaying kumulo. Yan guys, kumukulo na ang sinigang. Ang ating sinigang. Ilagay na po natin ang YelowPin. YelowPin mo na Tagalog. Isang sayo nila kay ko tagalata YelowPin na nagdadado niya, hindi ko di ginatang ko. Kurang may sa kilo dito. Hindi pa rin kita maka-slice ka ito baka pa lang slice na pala. Una, sugar nga si katinag ko. Tapos laman nung nga tao tagsilan. Nya. Ayan guys, nakulo na. Kasama na si nakulo. Ano? Para manampal sa mga timplahan sa mga. Lagay po natin ang kamote.